Nabasag na. Hi guys, and so today is Easter Sunday. Ano ba yan? Nabuyoy. So yung mga bata nasa baba ngayon, may nagbihis lang ako kasi walang tubig. Di pa ako makaligo. So mamaya na naman kami makakaligo. Testing natin tong aking bagong mic. So naggamit ko yung sarili kong camera kasi yung mga nakaraang vlog, yung isang camera namin yon, yung Sony. So ngayon, testingin natin tong Fuji ko na camera. So ito yung Rode Wireless Go. Hopefully, mas clear yung boses ko. So, ayan. So, Easter Sunday ngayon. Mamaya, mag-activity kami ni Pablo. Nag-research ako ng pwede niyang gawin na activity for Easter Sunday. Tapos, ang gagawin ko lang today is update ko lang yung planner ko. Kasi the past 2 days, ang ginagawa ko yung digital planner. Pero, ngayon, ayusin ko naman yung talagang yung happy planner ko. Yun lang. Kaya nag-iisip ako ng pwedeng lutuin mamaya. Mag-research tayo. Alam mo naman ang best friend natin si Google. Kung anong pwedeng lutuin mamaya kasi may mga stock pa naman tayo sa freezer. Mag-activity kami ni Pablo ngayon dahil Easter Sunday today. Ang gagawin namin, ayan, naglaga ako ng itlog. So, dodrawingan namin yung egg ng kahit anong design. What? Food! What food? Hindi, dodrawing ka dito. So, dodrawingan namin tong itlog kung kahit anong design. Ayan, so dahil Easter Sunday today at hindi tayo nakalabas for Easter egg hunting. Ayan, so nag-boil ako ng 2 egg. Ang gagawin namin ni Pablo is mag-paint. Ay, hindi. Wala pala tayong paint. Charot. Mag-drawing kami sa itlog. Ayan, so binoil ko na to kanina para matigas. O, go, kuya, come on. Let's use crayons and your markers. Ano yung drawing mo? You can draw anything. Kahit ano. Rainbow! You can put rainbow. Oh, yan. Pwede nga Mickey Mouse. That's my favorite burger. I'll do burger. Oh, look. It's like ice. Ay, mahirap. Okay lang. Wala na. Basag na. Wait, what's the color ba? Anything you like. No, I'm seeing what you call that? What? Oh! Ano ba yan, Pablo? Ketchup kasi ito. Ay, ito. Pero, ito, diba? Oh, ano yan? This is a circle, diba? Ano It's a tomato. Tomato. It's a tomato. So now we're using... Oh, don't fall, please. Just put it. So you're already done, you see? Ah. So, what did you make? I made a burger. Ako, flowers. My favorite. And Explain mo. ito, tapos ito. Ketchup. These 2 red. This is the tomato. Yung green lettuce. As you say, we have lettuce in the Filipinas. Nagluluto na tayo ng dinner. Ang lulutuin natin ngayon is beef gyudon. So, ito na yan. Ang laman niyan, dashi stock, mirin, onion, soy sauce, tsaka water. Ayan, tapos papakuluan lang. Ito naman nagpapakulo ko ng water para sa poached eggs. Tapos ito yung beef. Ayan yung beef na gagamitin natin. Sa grocery lang to nabili ni Kenneth. So, bale ito yung dashi na meron tayo. Yun yung na-order natin doon sa last vlog, yung na-order sa Japanese store, yung new hatchin. Yan. Tapos, kasi merong kaming in-order sa Takehome. Ayun, na sushi. Kaya Japanese tayo tonight. Yan. So, ayan ang dinner. Hi guys! Good morning! So, andito ako ngayon sa art room. Ginagawa ko yung pang birthday ni Pancho. Dahil nga quarantine, birthday niya sa 15. So, dito lang kami magse-celebrate. So, nag-DIY lang ako, nag-isip lang ako ng theme, tapos nag-iisip na ako anong lulutuin. Actually, kami lang naman dito sa bahay kasi iniiwasan ko din munang makipaghalubilo sa mga tao. Actually, dapat doon kami kila mama magse-celebrate
Pero sabi ko nga, ayoko talaga munang lumabas. Tsaka ayoko munang ilabas din yung mga bata. So, para sure, dito na lang muna kami. Actually, parang gusto rin nila pumunta dito, pero medyo, sabi ko, pag-isipan muna namin. Tsaka na lang siguro. Kasi sa May naman, birthday nung isa kong pamangkin. So, sabi ko, if ever, hindi kami magkita-kita ngayong birthday ni Pancho, yun doon na lang. Kumbaga, mag-joint, na lang, celebration sila on May. So, ayun. Pero, syempre, para naman ma-celebrate namin yung birthday ni Pancho. Dahil first birthday niya, nag-DIY na lang ako. Total, meron naman tayo mga ibang materials dito na sa bahay. Pwede ako mag-print, pwede ako mag-cut. Kaya, ayan. Tapos, nag-order na rin ako ng cake. Ayan. So, lahat yan, ipapakita ko na lang sa 15 na vlog. So, lahat nung ginawa ko is ipapakita ko on his birthday na vlog. Tapos yun, supposedly, meron kaming trip sa Boracay ng 14 to 16. So, dapat bukas alis kami. Pero yun nga, dahil nga quarantine, so na-cancel lahat. So, medyo problema ko pa yung refund dahil sa PAL, matagal ang refund. Parang pinupush nila na gawin na lang travel voucher. Pero kasi parang ako, alanganin pa ako kasi good for 1 year yung travel voucher. So, parang hindi naman mapipilitan, pero parang iniisip ko, safe na ba mag-travel? I mean, 1 year from now? Or meron ba kaming pupuntahan a year from now? Kasi parang sabi ko nga, ayoko muna mag-travel hanggat totally, as in 0 cases na yung COVID. Pati yung hotel namin, ayun. So, nag-iintay pa ako ng response from, kasi sa Agoda namin siya na-book, na-charge na lahat. So, hopefully, maayos natin siya. Hindi ko naman minamadali dahil nga naiintindihan ko na marami rin talaga nagre-refund and all. Pero, yun, hopefully, ma-refund namin siya talaga. Dahil sayang yung binayad namin. Magagamit namin yun sa aming araw-araw ng gastusin. So, ayan. So, gagawin ko lang to ngayon. Tapos, ayan, si Kenneth kasi nag-grocery. Si Pancho tulog. Si Pablo nandun sa room din. So, ako lang nandito ngayon sa art room para makagawa ako ng mga dapat kong gawin. Ayan. So, ito yung mga nagawa ko na kanina. Na-print ko to using the inkjet printer. So, ito yung gagawin natin cake topper. Ayan, meron din sun. Ito, ako na nag-drawing yan sa Procreate. So, ako nag-drawing yan. Tapos, kinot ko na lang. So, ngayon, gumawa ako nitong yung happy first birthday para kay Pancho. So, ito, nakuha ko na lang to sa internet. Tsaka ito. Ayan. Naghanap na lang tayo ng images na PNG file para pwedeng print and cut. Yan yung mga gagamitin natin cake topper. Tapos, ito, ipiprint ko. Ayan, naka-ready na siya. Nilipat ko muna yung printer dito. Kasi ang gulo nung gamit ni Pablo. Hindi rin abot. So, ayan, binaba ko muna yung printer dito. Ito yung laser printer para sa foiling. Tapos, ayan, ikakat din natin siya. Ayan, lalagay lang natin siya dito. Automatic naman na yan. So, sineting ko lang muna na 3. Tignan natin kung okay siya sa setting na 3. Yan. Natin kung kumapit siya. Ay, hindi kumapit yung iba. I-adjust ko yung setting to 4. Ayan o. Hindi siya malinis. Okay, so second attempt. Yan natin. Sana kumapit na siya para di na ako mag-print ulit. So, try ko ulit mag-print and cut. We'll see. Yan o. Nauusi ako. Ayan, may binigay na game. Ano yan, kuya? Scrabble yan, pero iba na yung tawag. Think a word. Ayan. O, game. My turn? Oh, no. I don't know. What's this? Beat. What is beat? Beat. Oh, very good. Okay, 3 plus 1. 4. Plus 1. 6. Okay. Oh, your turn. Oh. Oh! I saw one. Ano, kagabi bata ko nagalit. Ano? You are? Bad. Oh. Oh, you find one. Go, go. You! Very good. You're bad, but you're really good. I saw one.
I saw one. You! Oh, ha? What's the word? What's the word muna? Oh. Oh, what's the word? The L word. Oh, Oh. Double word. Oh, you add this. Let's add this first. 1 plus 1 plus 4 plus 1. 7. Okay. It's double word. You have 7 points times 2. That's 14. Ayan. So, nag-grocery si Kenneth na hugasan tsaka napunasan na yan lahat. Ito yung mga dating stock. So, ito yung mga bagong na-grocery. So, mag-UV tayo. Dito siya sa loob ng pantry. So, ito yung ginagamit namin yung UV Care na germ zapper. Although, nahugasan na yan, tsaka napunasan, and na-alcohol na yan lahat. Pero, mas sure kung i-UV germ zapper natin siya. Ayan. Pag in-on to, 10 seconds yan na may remote siya though, pero ayun, baka mawala kasi so hindi siya ginagamit. 10 seconds yan naaangat. So, meron kang 10 seconds para lumabas ng room kasi hindi pwedeng may tao or any living things na naka-expose dito. Tapos, kailangan naka-off yung light. 30 minutes yan naka-on. Tapos, 30 minutes mo rin siya ipare-rest bago ka ulit pumasok. Ayan, so dito na natin i-end ng vlog. Si Pablo, ayun. Ano gagawin mo dyan? Prepare ka na drink. Ayan, magbe-milk na siya. Lactum ang drink, ang milk niyan pag Say goodnight na. Ay, sorry. Naubos na yung lactum namin. Ano ka, meron pa. Ang dami doon. Sa pantry. Ito lang mo. Hindi, meron pa. Ang dami pa. Say goodnight na. Thank you so much for watching. Say goodnight. Good night! Oh, what? Oy, ano yung sasabihin mo? Don't forget to... Subscribe. To the subscribe button. And don't forget to click the notification bell down below. Good night. I Bye. know it's alright, we're one of a kind.